Set para sa kalusugan. Mga kapanyawan mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa buong mundo. Narito na ang palatuntunang kapupulutan ng aral, gabay, paraan at mga impormasyon na makatutulong upang tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talagang nakakatulong sa ating katawan, gaya ng ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Cogon Herbal Capsule at ang pampahid na oil na talagang maganda sa kalamnan at kasukasuan, ang SED Liniment Oil at ang pinagkakaguluhan ng mga mahihilig sa kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. SED para sa kalusugan, SED para sa kalusugan. At ngayon, ating pakinggan ang ating palatuntunan. Mga kaibigan, sa magandang araw sa inyo lahat at welcome sa ating 5-minute program na hatid sa atin ng SED Marketing. Ako po si Mr. Panyawan at welcome na naman po dito sa ating palatuntunan, makapagbibigay ng dagdag kaalaman sa inyo and at the same time pagtulong ng sa ganun po mga kaibigan na tayo po ay magkaroon ng mas magandang kalusugan. Ang ating palatuntunan ay hatid sa atin ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng mga produktong totoo pong may taglay na pagtulong sa ating kalusugan. Ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan with Garlic at pati na rin po itong SED Cogon Herbal Capsule. At huwag din po kalilimutan mga kaibigan na meron po tayong kape na makakatulong, ang SED Panyawan Coffee Mix. At kung pampahid naman po na oil ang ating hahanapin, meron po tayong pagtulong. Ito po yung tinatawag nating SED Liniment Oil. Mga kaibigan, para po dun sa mga kaibigan natin dyan na meron pong mga pagkakahilig sa tinatawag nating canned goods. Alam niyo po ba mga kaibigan na delikado at maaaring makapagpataas ng high blood pressure ang madalas na pagkain ng mga dilata o yung tinatawag nating canned goods. Dahil ito sa mataas ito sa tinatawag na sodium content. Ang mga mahalagang dahilan at paalala para po sa mga kaibigan nating mahihilig kumain ng mga dilata, tandaan po ninyo mga kaibigan na mataas ito sa sodium o yung tinatawag nating asin. Ang mga canned goods, canned meat, gaya ng corned beef, luncheon meat at sardines ay may 800 mg hanggang sa 1,200 mg ng sodium bawat serving nito. Ito ay halos kalahati ng maximum na 2,000 mg na sodium per day na inirekomenda ng World Health Organization. At alam niyo po mga kaibigan, yung pagkakahilig po natin sa mga canned goods ay maaaring makapagbigay ng risk sa sakit. Ang labis na sodium ay nakapagpapataas ng presyon ng dugo o yung tinatawag nating high blood pressure na maaaring magdulot ng stroke at atake sa puso. Kaya po mga kaibigan, importante na ating pangalagaan ang ating mga katawan at umiwas sa masyadong pagkain po ng tinatawag na canned goods. Aside from that mga kaibigan, maaari ding dala ng yung dalas na pagkain ay maaaring makapagdulot ng masama sa katawan natin dahil ito po ay punong-puno ng preservatives. Ito po mga preservatives mga kaibigan, kapag isa po itong always natin kinakain, maaaring makapagdulot ito ng masama sa katawan. Kaya po mga kaibigan, iwasan kung maaari ang pagkain always ng tinatawag nating mga canned goods. Wala pong problema sa pagkain yan. Hindi po natin sinasabi na hindi magandang kumain ng canned goods. Masarap po yan actually. Madali rin pong iserve. Lalong-lalo na po sa umaga, pang baon ng ating mga anak. Pero tandaan din po ninyo mga kaibigan, kung maaari ay limitahan po natin at ating pong bigyan ng mas masusustansyang pagkain gaya po ng mga gulay at prutas itong ating mga chikiting. At sa mga kaibigan naman natin dyan ngayon na may risk na magkaroon ng mataas na presyon sa dugo dahil sa pagkakahilig ng mga canned goods, meron po tayong pantulong dyan ng ating SED Panyawan with Garlic. Alam niyo po ba mga kaibigan na ang SED Panyawan with Garlic, napatunayan po ito ng napakarami na nating mga kaibigan at nakapagpatunay na maganda talaga ang SED Panyawan with Garlic, lalong-lalo na po dun sa mga kaibigan nating may high blood pressure. Dahil po ang SED Panyawan with Garlic, napatunayan na itong garlic meron po itong allicin, na kung saan po itong allicin ay tumutulong sa paglilinis ng dugo, pagtatanggal po ng mga flakes na sanhi po ng high blood pressure at nakakatulong po ito ng maganda lalong-lalo na po sa pagbibigay depensa sa ating katawan. SED Panyawan with Garlic, gawa po yan ng SED Marketing. Mga kapanyawan, naway meron na naman kayong napulot na kaalaman sa ating palatuntunan. Laging tandaan na hindi natin kailangang ranasin pa ang pait ng buhay dahil lang sa karamdaman. Tandaan na mamuhay ng ligtas at may depensa sa pamamagitan yan ng mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Cogon Herbal Capsule, ang SED Liniment Oil at ang SED Panyawan Coffee Mix. Mga produkto itong napatunayan na nakatutulong talaga sa ating katawan. SED para sa kalusugan. Hatid sa atin ng SED Marketing. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.